RJ, please. Okay na. Ayan. Mga DDS, kasama ko po, DFA Secretary Alan Peter Cayetano. Andito po tayo sa Philippine Consulate dito sa New York City. At bukas po, the big day, ang kanyang speech sa 72nd UN General Assembly, United Nations General Assembly. Sir Alan, Sec Alan, ano ba ang importansya nitong speech nyo na ito? Bigyan nyo kami ng background. Sino yung audience, ilang mga state leaders, foreign ministers ang nakatutok sa speech nyo representing the Philippines and our President? Well, magandang gabi sa mga nasa Amerika at magandang umaga sa mga kababayan natin na sa Pilipinas. No? Alam niyo naman lahat, we're a responsible member of the United Nations, community of nations, and kahit na may independence tayo at sovereignty, we're also all responsible to each other. So we think napaka-importante ng address na ito sapagkat maraming naninira sa atin at marami binabaliktad. Yung campaign ng Pangulo na protektahan ang karapatan pantao ng bawat Pilipino, pinapalabas na siya ay at ang kanyang gobyerno ay massively ina-abuse ang karapatang pantao, no? So ang audience dito ay lahat ng bansa. So minsan yung mga head of states o yung mga meron din nagpapadala ng vice president o ng premier or yung kanilang pangulo or yung kanilang foreign minister, no? I think mas marami ang foreign minister at minomonitor ito ng lahat ng bansa dahil ito ay part of the record. Actually, ito ay part ng general debate. Pero unlike yung debate na 2-3 lang kayo nagsasagutan kayo, binibigyan ka ng 15 minutes to about 30 minutes, no? Na ipahayag ang lahat ng damdamin. And then all throughout the year, isa to sa pag-uusapan. So halimbawa po, isa sa pinupush natin is that the United Nations do more for migrants. Kasi 10 milyon na Pilipino na sa abroad at marami pang ibang mga lahi, ibang mga bansa na may migrant workers sa labas ng kanilang bansa. Sa ibang lugar, napakaganda ng kanilang katayuan. Pero sa ibang lugar, talagang naaabuso, di ba? So, ang UN ang lugar para pag-usapan at ayusin to. Sir, ito na lang pong huling tanong. Ano ba importansya na kailangang may magrepresenta sa Pilipinas dito sa 72nd United Nations General Assembly? Well, kasi kahit anong pag-usapan mo, no, tell me any topic, halimbawa drugs, may opisina ang UN tungkol dito. Pag-usapan mo migrant workers, may kilalaman ng UN dito. Pag-usapan mo ekonomiya, trade, free trade, marami ito nakatali din sa human rights, no? So kung absent ka dito at kung hindi mo ipapahayag ang kalooban ng iyong bansa, ikaw ang nawawalan. And then katulad nga ng isang controversial na administrasyon katulad ng Duterte administration, maraming grupo naninira kasi yung independent foreign policy ay hindi rin acceptable sa marami, di ba? Or ibig sabihin may discomfort sa kanila. Pero ako naniniwala na buwang suporta ng ating traditional allies at ang ating mga bagong kaibigan, no? So, in the sidelines nito, walang kaibahan to sa high school, di ba? Na pag may reunion kayo, may formal event, pero yung tinatawag na pull aside na hilahin mo, kwentuhan kayo, and then yung bilateral meetings na kung saan one-on-one kayo pero buong team ninyo ng iba't ibang bansa. Dito napakarami pinag-uusapan, anti-terrorism, yung ekonomiya, yung botohan sa mga position, no? That's another thing, di ba, na living in a global community, maraming international organizations at most of these botohan. So syempre, nakikisama ka rin sa ibang mga bansa para iboto din nila ang Pilipinas at minsan tayo naman boboto din sa kanila. One good example that is yung mga maritime organization. Karamihan ng mga seafarers all over the world ay Pilipino. So napaka-importante na kabilang tayo sa mga international organization. Sir Alan, pinaparating po ng mga kababayan natin kasi napanood po nila ang yung speech nyo sa Asian Society Night kung saan kayo ay nagpaliwanag. Meron yung the panda, the elephant, the panda, the eagle. Anyway, i-replay na lang po ninyo yung speech ni Sec. Marami pong very proud sa inyong ginawa doon. Nagpapasalamat po sila sa inyo sa pagpapaliwanag sa Asian Society sa totoong nangyayari sa ating bansa. Sa awa lang ng Diyos, kasi marami po tayong supporters ng ating bansa. Mga old friends, no, na nabuo ng ating mga ninuno, ng ating mga former leaders. Pero iba ang balitang nakakarating sa kanila. Meron naman po mga
tumitingin sa Pilipinas. Halimbawa po, yung mga nagpapatakbo ng BPOs, ng mga call center, mga gusto magtayo ng negosyo sa atin, na talagang may campaign na siraan tayo dito. So yung mga forum na to, kung titignan mo, akala mo 50 tao, 100 tao, no? Pero actually, grabe ang network nito sa Amerika, sa West. And dahil din sa inyo, sa social media, pati ating mga kababayan ay nakikita nila yung nangyayari. So, ako po, front lang ako o ako taga-deliver. But actually, yung ating professional, yung ating career DFA people at yung mga iba't ibang departamento like DOLE na represented dito, police attaché natin, military attaché natin, tourism attaché natin, they do all the work. Yung groundwork nito, yung friendship, yung networking, sila gumagawa nito, no? So, hopefully it will do some good and it will be building blocks for us. Okay, sir, last na po. Paki-update naman po yung mga kababayan natin. Pang ilang araw na po ito ng assembly. Kamusta naman po ang response ng iba't ibang mga bansa sa patungkol sa mga nangyayari sa Pilipinas? Well, surprised nga ako dahil may listahan dapat ako ng mga gusto kong makausap ng foreign minister. Pero napuno schedule natin sa mga gustong kumausap sa atin. Maraming excitement sa Pilipinas, excited sa opportunities, excited na yung binubuksan natin pinto sa mga ibang bansa. Yung iba naman po ay kusa sa tulong sa mga kapwa Muslim natin sa Pilipinas at meron din po silang malasakit na huwag tayong pasukin ng terrorism at ng violent extremism, no? So nagsimula nung Martes, Biyernes ng gabi, ngayon, bukas culmination ng mga meeting ng ASEAN. So actually we have one informal meeting and two informal meetings and one formal meeting tomorrow ng ASEAN. Aside from most of us ASEAN foreign ministers will be delivering our addresses, no, to the United Nations. So ano po, in short, so far so good. So far so good. Awan ng Diyos, I think napakaraming naitanim na medyo namumunga na at this trip marami din tayong natanim. And again, no, we can't claim all the credit, no, yung DTI, yung DOF, yung NEDA, Dole. yung DOLE, no, lahat sila, no, yung mga nanggaling dito, tahimik na nagtrabaho. They didn't have the benefit of having you, Asek Mocha and RJ and the RBTVM and PTV4 here with them. But it doesn't mean na hindi nagtatrabaho, no? So, pasalamat din tayo sa Philam Media and of course sa ating Tri-Media sa Pilipinas, you know. But minsan lang kasi napo-focus dun sa, halimbawa, no, yung sa UPR natin, Universal Periodic Review. Nakita ko yung unang lumabas na news, negative. Samantalang baliktad, no? It's a very positive development at buong pagtanggap ng United Nations Commission on Human Rights sa ating report, no? Ibig sabihin, they see beyond yung paninira, no? So napaka-importante na alam ng tao yung nangyayari kasi katulad sa Europe, di ba? Na nakausap nyo ating mga OFWs doon. Pagka mali yung news about human rights doon, dinidebate sila ng boss nila, ng kasama nila sa trabaho, di ba? Unlike sa ibang bansa na parang sa, you know, yung hindi nila pinapansin masyado yon. May mga bansa kasi na number one issue yung human rights, eh. So kawawa naman ang ating mga kababayan doon na sila pa ang araw-araw nakikipagdebate samantalang ang hangarin lang nila maging safe ang kanilang pamilya. At sino bang ayaw yun? Ayan po. At nabanggit nga rin po ni Philippine Ambassador to the UN, si Sir Teddy Boy Locsin Jr. Tinanong ko po kasi siya kung kamusta nga po yung update dito sa United Nations. Ang sabi niya, hinahangaan daw po ng iba't ibang bansa ang Pilipinas, the way the administration is handling yung anti-drug campaign at yung krisis sa Marawi. Kumbaga, maganda po ang mga nangyayari dito sa United Nations General Assembly. Kaya po, sir, salamat po sa inyo, sa lahat po ng mga kasama natin dito sa United Nations. At tutok lang po, suportahan po natin si Secretary Alan Peter Cayetano sa speech po niya bukas. Sama niyo kami sa prayers niyo, please. Tsaka sir, pakilinaw nga po, nagda-diet nga ba talaga kayo o may sakit kayo? Ano ba talaga? Healthy eating and healthy lifestyle. Pumapayat ka daw kasi. Ayos lang. Actually, hindi bumababa weight ko, pero Mukhang pumapayat ka daw kasi.
Teka lang sir, isang na lang, hindi ba kayo ninenervyos bukas sa inyong Ayun. speech? Well, lahat naman tayo tao, but di ba sabi sa Biblia, anong magagawa ng pag-worry o anxiety? Just put your faith in God. So, even yung napakahaba kasi ng biyahe namin papunta dito, kaya pagdating dito, parang sinipon din na kami. But, you just have to work hard and then leave it up to the Lord na maganda. So like tomorrow, kahit anong ganda ng salita mo, kung ano tanggap nung nakikinig Diba? Yun ang importante. So prayer natin at sana po isama nyo lahat, mga kapatid natin Muslim, mga kapatid natin Kristiyano sa Pilipinas, pagdasal nyo na maganda po at bukas ang isipan at tenga po ng ating mga karatig bansa, ng ating pong mga kaibigan across the several oceans around the world, no? Kasi malaki epekto nito sa ating ekonomiya at malaki epekto nito sa ating pagkakaibigan sa iba. Ayan po. At bago po matapos, sabi ni Johara Rakino Lugar, Madam Mo, help us apply passport. Maraming hinahanap balik-balik. Ginagawa nila sa sister ko, nag-a-apply, taga-Cavite pa siya, 2 beses na. Okay. Ayan. Bukas po. We apologize sa mga nangyayari. Pinipilit namin ayusin lahat ng reform at bukas dadating yung isang in charge dito. So mag-usap din kami sa instant complaint line para kung nandun ka na at kaya naman ibigay at kayang ayusin, no? But in the meantime, gusto ko lang ulitin sa mga OFW, sa mga single parent, sa mga persons with disability at dun sa mga may mga anak na underage pa, hindi nyo kailangan kumuha ng appointment, no? Walk-in kayo, asikasuhin kayo kaagad. Yung appointment system ko inaayos namin at bukas pagdating nung in charge, talakayin natin. Pa. Pero commitment po namin, konting patience lang po at aayusin po natin. Thank you, Seth. Thank you. Maraming salamat po. Thank you. Thank you.